Hello everyone, I'm back. This is Inday Lisa from Hawaii, and for tonight's video, mag-unbox po tayo ng Apple Lightning to SD card camera reader. So I bought this in Best Buy for $29 only. Kasi ang regular price nila talaga is $39.99. Pero na-compare ko yung price sa Amazon na $29, kaya binigay nila sa akin ng $29. So, di ba, naka-save. So, anyway, binili ko to kasi nag-i-edit po ako ng video sa gamit lang po yung cellphone ko. Kaya parang madaming trabaho pag yung SD card ko ikukunik ko sa computer, and then ililipat ko na naman yung video from computer to my cellphone. So, ang ginawa ko, yan, nakita ko ito. Kaya, excited akong gamitin siya. Kasi, sabi, magda-direct na daw yung mga photos and videos ko from my SD card to my cellphone. Kaya, excited ako. We'll see. Import. Sample lang to kasi. Ay, hindi na pala pwede yan. Yan. Picture. Pasensya na kayo sa accent ko ha. Bisaya kasi ako eh. Pero hindi naman lahat ng Bisaya ganito yung accent. Kasi may mga Bisaya na magaling din mag-English ah. Hindi lang talaga ako pinagpala. Bisaya talaga yung accent. Basta importante, maintindihan. Ayan na siya, nag-check na. Ibig sabihin, tapos na siya, na-import na siya. Ganun lang siya, kabilis. Ito yung inano ko kanina. Ini-import. Yun lang. Salamat. Bali, ito yung sa likod niya. Salamat sa pagpanood. Till next time po. Bye-bye and good night.